Cherry? Just Cherry. Happy po kayo? Happy? Salamat sa inyong... Very Alexi eh. 1, 2, 3, go! Alexi Brooks, avance babae, patibalong avance! Kilala pa lang yan. Ano ang mga paraan mo para lumamanagan? Mag-host katulad sa inyo. Ay, akala niya siguro marami akong pera. Hoy! Nagbabayad ako ng kuryente, ng gasolina, akala mo ng internet. Nasabi ko sa'yo. Pero okay naman. Thank you so much. At least meron ako magiging kasamang host in the next years. Anak! Sabi ni Inang niya, anak, ang saka-saka ka lang. Sige ka sa patas mo. Ang saka-saka ka lang nga. Okay, next one. Eto na. Dalawa na lang may iwan. Hindi ka ba nakukonsensya ng yung mga kalaro ay elementarya? Ilang taon ka na? 8 po. 11. Bata ka naman 8, 10, 11. Ikaw? Ikaw lang taon ka na. 15. Tanggap naman natin 5 years na kayo. Bring me Hot Plus. Hot Plus. Hot Plus. Hot Plus. Pakicheck. Any Hot Plus? Tignan niyo yung bata. Hot Plus Johnson. Again. Kung matulog si baby, anong lakahid? Johnson. Pero abay-abi nyo, alam niyo kung una niyang dinala, inabas mo anay. Ano yung una niya? Sabi niya, sigaw siya, may alcohol. Tanggapin natin, Johnson, sa baby. Tama na. Ano dala mo? Ano yan? Apay ato Lana? Ay, na-bless? Hello, ladies and gentlemen! Woo! Sino? Ayos. Ano, pinag-aantay ako, ano? Ate Lisa, plus 500 na to. Okay. Ano ang gagawin mo sa perang mapapanalunan mo ngayong gabi? Iipunin. Ikaw naman, ano ang gagawin mo sa perang mapapanalunan mo ngayong gabi? Yang pa sa pangkampanya ko, boss. Galing siya sa school. Maayong aga, Batang KCS! I am Charles Christopher Ignacio Aragiton, running for the position of President under the Royal Party, which means for Responsible Outstanding Young Achievers, Leading with Empowerment.
Hindi kayo pinakabahan na pinag-awag nito. Ibang klase na lang ibang panagito na to, ano? Kaya wala kang masasabi. Mananalo ka, sinasabi ko sa'yo. Galingan mo O ikaw, kung ikaw magiging butante niya, ipuboto mo ba siya o ang kalaban? Ang kalaban? Tama na. Hindi pa rin, eh. Tama na. Last game. Bring me. Pwede niyo po silang tulungan, mga ina. Bring me. Eto lang ang dadalhin ha. Huwag sobra. Kung ano lang yung sinabi ko, yun lang. Okay? Then upo agad sa upuan kapag meron na. Bring me. Kahit anong kulay, any color, na 2 piraso, 2 pieces, na liston ng sapatos. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me up. Feeling fussy, walking in my Balenciennes. Sino ba ang player dito? Alright, ladies and gentlemen, our winner! Congratulations! Presidente, di ba? Di ba kahit na doon, nagbigay naman siya ng effort. Ibibigay ko sa iyo lahat ng sobre. Kung bibigyan kita ng pagkakataong i-share, ilang sobre ang maaari mong i-share sa kanya?